Jollibee? Ano, hindi pa rin nakain? Siguro, ay! Magandang hapon mga kapuso, simula ng ilabas ng Armed Forces of the Philippines sa mga video na nagpapakita ng sigat at agresibong aksyon ng China Coast Guard sa mga Pilipinong sundalo sa Yuin Shoal sa West Philippine Sea. Umapaw na sa social media ang panawagan ng maraming Pilipino na panawagan, depensahan na ng Pilipinas ang ating mga sundalo. Pero matapos mag-convene ng National Maritime Council kahapon na pinangunahan ni Presidential Office for Maritime Concerns Secretary Andres Centino, nagkasundo na pinagiging ng pagsulong ng Pilipinas ng mapayapa at diplomatikong pag-uusap sa China kaugnay sa mga nangyayari ngayon sa West Philippine Sea at ang ginawa ng China sa Yuin bagamat unlawful ay hindi pa raw maituturing na armed attack. Ayon ni Commodore J. Trayela, ang PCG spokesperson for the West Philippine Sea, ang intensyon ng gobyerno ng Pilipinas ay nitong Lunes at ang objective naman ng China ay harangin ang resupply operation, kaya ito raw ang isang insidente na hindi pa maituturing na isang armed attack. Ganito rin ang paniwala ng maritime law professor na si Atty. J. Batongbakal. Ayon kay Batongbakal, ang isang ay bagamat seryoso at maaaring mag-constitute ng tinatawag unlawful act sa kanilang international law ay hindi para daw sapat para magkaroon ng initiation ng hostility katulad ng pag-exercise ng Santos Luis. Aabot sa napagsundan ng 14 na miyembro ng LGBTQIA class at naligtas sa ginanap na graduation right ceremony dito sa Quezon City.
nakalagay, do you want to do any transaction? Pag sinabi kong yes, wala na. Makakapag-withdraw na ako na 10,000 noon. Eh, nakukonsensya ako ngayon. Doble ang ano sa iyo. Oo. Kaya pumalakpak yung mga anak mo eh. Very good daddy, very good. Kinuwento ko. Nung may, ewan ko kung nasan ka doon. Parang bumaba ka eh. Oo. Nung hinahantay ka namin sa Walter na Jollibee. Naalala mo yun? Yung antagal. Pinuntahan kita. Yung si Jollibee, nung nag-ikotan tayo, doon kinuwento ko habang hinahantay. Sabi ko, mga anak, may ginawang something good deed si daddy. Sabi. Hindi talaga sumagi sa isip ko yung ano. Nakita ko lang talaga na do you want to do other transaction? Ang option doon, yes at saka cancel. Cancel, lalabas na yung card. Kinancel ko na. Ang matindi nito, sinisigawan ko yung may-ari ng ATM. Dire-diretso. Sabi yun, tango na, nakakuha na ako ng pera. Makaubos na kasi yung pera naman. Ay hindi, may kotse eh. Tsaka, ano eh, mukhang, ano din eh. May kaya din eh. Sabi ko, inabot ko doon sa Berkel. Kuya, kako pinabot. Sa relax lang sa mga. O yun yung inabot natin ah. Ayan. Habang nagdadrive ka, mami, lalo na yung mga exit na ganyan. Yung nangyari kanina, mag-ingat ka. May tatanga-tanga, gumagano na lang bigla. Eh, babae pa, hindi marunong. Hindi ka na tayo. Dapat ang gagawin mo nun, tumingin ka sa side mirror, tapos sumenyas ka. Lagi na akong inaaway ni Mon. Mabuti ka pa nung nagsisimula pa lang tayong kilalanin ng isa't isa eh. Hindi ka sumuko sa pagsusungit ko sa'yo. Mga lasing. Ako namang mabait, Eng. ako namang mabait kayo, tita. Saka nanay kayo eh. Para makasagsagan natin sa maayos ang anak nyo. Pero si Lizzie, hindi ko talaga siya gusto. Sinubukan ko naman siyang kilalanin. Pero siya itong malayo ang loob sa akin. Hindi pa rin natin natapos. Habang tumatagal, eh mas lalong sumasama ang timpla. Tapusin muna natin. Kaya ano na siya, tita? Teka, kukuha lang ako ng pulutan natin na maalat. Ay, Marjorie, may naisip lang ako. Kukuha muna ako ng pulutan natin, tita. Ihayaan mo na yan. Pulutan na lang natin itong naiisip kong plano. Dali, habang fresh pa sa utak ko. Ano po ba yung plano na yan? Ganito, paghiwalayin natin si Namon at Lizzie. Malabo, tita. Wala pa silang 1 year, kaya malamang in love pa sila sa isa't isa. Mabangong mabango pa. Sabagay, baka mas lalo lang lumayo ang loob sa akin ni Mon. Meron ka pa bang plan B o plan C? Eh, papayag ka ba? Kasi, meron akong naisip eh. Sige lang, tita, lahat ng plano mo, susuportahan ko. Eh, total, nabuo naman sa kasalanan yung anak nila. Gusto mo, tanggalin natin yun. Oh. Grabe yung tatanggalin na. Para magtatanggal lang tayo ng bara sa kubeta. Ibara naman kasi sa kubeta yung si Lizzie eh. Tanggalin na natin siya habang hindi pa lubog si Mon sa kanya. Eh ano po bang gusto niyong gawin natin? Kidnapin natin yung nasa sinapupunan ni Lizzie, tapos hingi tayo ng ransom kay Mon. Tapos, punta tayo ng South Korea para humarap ng OPA. Ang ibig kong sabihin, gumawa tayo ng paraan para malaglag yung anak nila. Paano? May kilala akong nagbebenta ng gamot pampalaglag. Tita naman, seryoso ako. Paano naman natin ipapainom yun ni Lizzie? Pwede itali natin siya tapos pilitin natin siya inumin doon. Ako na magbubukas ng bibig niya tapos ikaw mag-shoot ng gamot, tita. Para naman basketball para mag-shoot. Tuturugin ko yung gamot, tapos pasimple ko yung ihahalo sa pagkain. Ihahalo niyo sa pagkain? Eh paano kung si Mon na makakain nun? Ano malalagyan kay Mon? Pride? Ano ka ba namang pride?
Srao. Tita, alam mo, nasusuka ako. Sandali lang po.